Okay, ito na guys. Panoorin natin uli yung ano, yung sa tungkol sa banda ng Queen mga guys. Yun yung part 2, diba? Napitin tayo sa una eh. Kaya sabi ko uli sa inyo, sa mga hindi pa nakapanood dito ng part 1 eh. Panoorin nyo dito sa pinanood natin yung video galing kay Aklat PH mga guys. Okay, dito tayo magtatagal. Let's rock and roll! Noong 1976, inirelease ang panglimang studio album na A Day at the Races na muling nag-number 1 sa UK pero number 5 lang ito sa US at naging platinum ito dito. Andito na sa album na ito ang kantang Somebody to Love. Sa kanilang pang-anim na studio album, ang News of the World, na inirelease noong October 28, 1977, ay nagpatuloy ang pamamayagpag ng banda at nakabuo ng 2 kanta na naging anthem ng halos ng lahat ng sports hanggang sa kasalukuyan. Ito ay ang mga kantang We Are The Champions. Ayan, di ba guys? Sino ba namang hindi makakaalam ng kantang yan? Eh, lagi pinapatutog na sa mga sports pa ng champion. We Are The Champions, di ba? Grabe. At We Will Rock You. November 10, 1978, na-release naman ang pang-pitong studio album na jazz kung saan nabibilang ang Fat Bottom Girls at Don't Stop Me Now. June 1980, inirelease ang pang-8 studio album na The Game kung saan naman nabibilang ang kantang Crazy Little Thing Called Love. Ayan. Pero guys, diba? Yung kanta, yung Crazy Little Thing mga guys, hindi ba napapansin eh, ano, kanta rin yan ni ano, Elvis Presley. Original yan eh, alam ko si Elvis Presley mga guys eh. Kasi idol niya rin yan ni Freddie Mercury yan eh. Another One Bite the Dust na inirelease nila bilang single dahil na rin sa suwestyon ni Michael Jackson dahil nagustuhan ito nito nung nanood dito ng konsyerto ng Queen. Naging number 1 nga ang kanta. June 13, 1980, inirelease ang pang-8 studio album na The Game kung saan naman nabibilang ang kantang Crazy Little Thing Called Love. At Another One Bite the Dust na inirelease nila bilang single dahil na rin sa suwestyon ni Michael Jackson dahil nagustuhan ito nito nung nanood dito ng konsyerto ng Queen. Naging number 1 nga ang kantang ito sa US sa loob ng 3 linggo. Samantalang ang album namang ito ay nag-number 1 din sa Billboard 200 sa loob ng 5 linggo. Sobrang kasikatan ng Queen ng mga panahong ito mga idol. Katunayan ay sila lang ang pinakaunang rock band na nakapagsagawa ng maraming konsyerto sa Latin America. Binigyan din ang Queen ng nakakakilabot na heroic welcome sa Argentina at Brazil na sinasabing maihahalin tulad mo sa Beatlemania ng The Beatles. Noong December 8, 1980, inirelease nila ang pang-siyam na studio album at pinakaunang soundtrack album na Flash Gordon na ginamit sa science fiction film sa parehas na pamagat. Pumalo lang ito sa number 10 sa UK at number 23 naman sa US. Noong October 26, 1981, nag-release ang Queen na pinakauna nilang compilation album na Greatest Hits na bumenta lang naman mga idol ng nakakahilong 25 million copies at isa ito sa mga the best-selling album of all time. Tumigil din ito sa Billboard 200 ng mahigit sa 450 weeks. Ang lupit ano mga idol. Samantala, halos kasabay naman ito ang pagre-release nila ng single na Under Pressure kung saan sa kauna-unahang pagkakataon ay nakipag-collaboration ang banda sa ibang artist. Nakaduet ni Freddie Mercury dito ang singer na si David Bowie at pumalo agad dito sa number 1 ng UK charts. Ayos pala yun mga guys. Sikat din yan eh, si David Bowie yung panahon na yan. Hanapin yung mga greatest yan. Sinama ang single na ito sa pang-sampu nilang studio album na Hot Space na inirelease noong May 21, 1982 kung saan ay nagsimula na magpartner dito sa pagsusulat sina Freddie at Jan Deacon at na-enjoy ng mga ito ang bago nilang tunog. Hinaluan nila ang album na ito ng impluensya ng disco, pop rock at funk. Samantala ay hindi na makomportable sa tugtugang ito sina Brian May at Roger Taylor. Tapos marami rin ang mga fans na mas gusto siyempre ang lumang tugtugan ng Queen. Medyo halo-halo ang opinyon ng mga fans sa album na ito pero pumalo pa rin ito sa number 4 ng UK charts. Ganun pa man, naramdaman naman ng banda ang negatibong impact ng bagong album na ito nung magsagawa sila ng tours para suportahan ito. Kitang-kita kasi mga idol sa reaksyon ng mga nanonood na ayaw ng mga ito sa bago nilang tugtugan. Kaya naging resulta ito mga idol ng pagkainis ni Freddie. Sinabihan niya ang mga audience na pwede nang umuwi yung mga ayaw sa mga bago nilang kanta. Tumigil na rin ang Queen sa pagtutur sa North America. Tama nga naman yung mga guys, diba? Kasi kung ayaw mo ng kantang to pero hindi, kung hindi rin tama kasi siyempre nagbayad yung mga tao nga naman, diba? Kaya siyempre yung hirap din naman ng pag-perform ng isang banda, di ba? Tapos, bigla kang magreklamo lang, di ba? Tsaka siyempre, kaya nga nila pumunta dun sa mga pang i-expect nila lang na mag-expect sila ng iba, di ba? Ibang banda ang puntahan nila. Teka, dahil bumaba na rin doon mga idol ang kanilang kasikatan. Nagsimula na rin dumami mga idol ang mga pambabastos na mga fans sa US kay Freddie na iniuugnay ng marami sa sexualidad nito at pagkilos. Kumbaga mga idol ay sinasabi ng marami na may kinalaman sa homophobia ang pagbaba ng kasikatan ng Queen sa US. At dahil sa sunod-sunod na negatibong pangyayari, pinagsama-samang stress at pressure sa banda ay hindi rin maiwasang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga miyembro ng Queen. Kaya alam nyo guys, doon sa homophobia o sex o gay ka man o kumbaga personal na nilang buhay yan. Kumbaga. Ang naman dyan halimbawa ko sa akin na sa mga fans, yung music, yung performance nila, yung talent nila, hindi na minsan yung kung ano ba sila o ano yung personal na nila, identity nila. Ang mahalaga, gumagawa sila ng magandang music, di ba? Nakakaaliw sila. Kung trabaho lang, walang personalan. Resulta ito mga idol ng pagpapahinga muna ng banda noong 1982 at nag-focus ang mga ito sa kanilang mga solo projects. At paglipas ng halos 2 taon sa pagbalik muli ng Queen sa eksena ng rock music scene, ay muli ding nakabalik ang mga ito sa mainstream dahil kasabay ng pagbalik ng banda ay ang pagre-release din nila noong February 27, 1984 ng kanilang pang-11 album na The Works kung saan ay muling humalo sa tunog ng banda ang pagiging rockista ni na Brian at Hello? Hello? Oh, let's play musician! Roger, naging sobrang hit ang mga awiting Radio Gaga at I Want to Break Free sa UK. Pero hindi naman ito pumatok sa US. Sa halip ay nabanta sa MTV ang music video ng kantang I Want to Break Free dahil sa outfit ng mga ito. Sa kanilang The Works Tour bilang suporta sa... Kung napanood nyo yung movie niya mga guys, may katulad yung ginaya nila yung sa MTV na nagdamit babae sila. Boom, nagkaroon sila ng show sa South Africa. Teka, na nung panahon na yun ay laganap ang matinding discrimination o tinatawag na apartheid na isang sistema sa lugar na hindi patas ang human rights ng mga itim at mga puti. Kaya nung makatapos ang Queen sa kanilang tours at bumalik sa England, ay galit na galit sa kanila ang mga tao dahil sa kanilang pagtatanghal sa South Africa. Hindi pa doon natapos ang problema. Bigyan pa ang banda ng malaking multa ng British Musician Union at isinama pa ng United Nations ang Queen sa mga blacklisted na artist. Noong July 30, 1985, sa ginanap na Live Aid sa Wembley Stadium sa London, isang makasaysayang benefit concert kasama ang iba't ibang artist ang naganap dito ng... Ayan, grabe ang concert niya mga guys kasi yung Live Aid niya para yan doon sa mga yung kikitain yan para dyan sa mga mahihirap sa mga yung lalaman naman nagugutom sa Africa mga guys. Kumbaga iba-ibang klaseng banda ang pumunta dyan mga guys pag pinanood sa YouTube niyan dyan si Madonna. So iba't iba't iba sila dyan. Si Elton John, basta iba't ibang sikat na banda. Pero tignan nyo rito, Queen ang pinaka, ang Queen na nag-perform, sila talaga pinakatinilian ng mga tao. Nagdala talaga sa event na yun. Kari mga idol, ang isa sa pinaka-epic na performance ng Queen na inilarawan pa nga ng mga organizers ng event, ibang artist at mga journalist na ang Queen umano ang naging highlight ng konsyerto na yun. Tinawag pa nga ito mga idol na the greatest rock performance of all time. At dahil dito mga idol, medyo nakawala ang banda sa kontrobersyang kinaharap nila dahil sa pagtugtog nila sa South Africa. Ayon pa nga mismo kay Freddie Mercury, ang konsyertong yon ang sumagip sa Queen. Kaya napaka-espesyal umano ng Live Aid sa history ng kanilang banda. Noong June 2, 1986, na-release nila ang kanilang pang-12 album na A Kind of Magic, kung saan ay agad itong nag-number 1 sa UK at bumenta ng 100,000 sa unang linggo pa lang nito. Ganun pa man mga idol ay hindi na ito naging hit sa US na pumalo na lang ito sa number 46 dito. Nagsagawa sila ng Magic Tour na nakakalungkot man mga idol ay pinakahuling tour na ito ni Freddie na isinagawa para suportahan ang isang album. Noong 1987, na-diagnose si Freddie Mercury na positibo sa HIV o AIDS pero hindi niya ito ipinaalam sa publiko. Tanging malalapit na mga kaibigan at kabanda lang ang nakaalam nito. At ang nakakalungkot pa mga idol ay nung panahon na yun ay wala pang lunas ang sakit na to. Noong 1988, nahalata na ng mga fans ang pagbagsak ng katawan nito at nabubuo na ang... Nakita niyo mga guys, doon talagang ang laki na ng pinahayat niya. Ba talaga yung AIDS sakit? Machismis ni Marites na maaari nga umano na AIDS o HIV ang sakit nito. Matapos ang ilang solo projects ni Freddie Mercury, nag-release muli ang Queen ng album. Sayang para may Freddie Mercury, guwapo para man. Pero alam niyo ba guys, sa mga hindi pa nakakaalam, ano pala si Freddie Mercury? India. Ang tunay na lahi pala niya na India. Ang magulang niya parang puro Indian. India, galing siya sa India mga guys. Tapos migrate lang sila sa sa UK mga guys. Kaya pala ganun yung itsura niya. Bombay pala yan mga guys. Ang kanilang pang-13 studio album na The Miracle na inirelease naman noong May 22, 1989 kung saan mga idol ay ito na yung pinakahuling album na may larawan nila ang cover nito. Ginawa nila itong album sa gitna ng napakaraming problema na pinagdadaanan ng banda tulad nga ng sakit ni Freddie at problema naman ni Brian May sa kanyang asawa. Pero ganun pa man mga idol, nag-number 1 muli ito sa UK at pang number 24 naman sa Billboard 200. Andito na ang kantang I Want It All at iba pa. Noong February 1990, huling nakita ng publiko si Freddie nung sumama ito sa banda sa pagtanggap ng kanilang Brit Award para sa Outstanding Contribution to British Music. Noong February 4, 1991, inirelease ng Queen ang kanilang pang-14 na studio album na Innuendo. At ito na mga idol ang pinakahuling album na kasama ng banda si Freddie Mercury. Nag-number 1 muli ito sa UK at iba't ibang bansa. Kasama dito ang kantang Bagay na Bagay sa kalagayan ng banda nung time na yon, ang The Show Must Go On. Isinulat ni Brian May ang kantang ito na akala niya nung una hindi nakakayanin pang kantay ni Freddie ang kantang ito. Dahil nung panahong yun mga idol ay sobrang lalana ng sakit nito. Pero sa huling pagkakataon ipinakita ni Freddie Mercury kung gaano siya ka-professional at katalentado. Pakinggan nyo pamaya ang kanta na yan pagkatapos mong manood dito. Isipin mo na isang taong may taning na ang buhay ang kumakanta doon. Nakakakilabot mga idol. At isa yan sa malaking dahilan. Tama naman mga guys, di ba? At nakalaya mo may taning ka na tapos parang inisip mo hindi ka na makakanta kasi may nalulungkot ka, depress ka. Pero pinakita ni Freddie Mercury na professional pa rin siya parang hanggang sa huling hininga, hanggang kaya niya pa para din sa banda niya, di ba? Kaya sabi ko sa inyo, Queen ang number 1 rock band of all time sa listahan ko. Sabi ni Freddie kay Brian May mga idol, magsulat pa kayo na magsulat ng mga awitin. Gusto kong kumanta ng kumanta at kapag wala na ako, saka nyo natapusin at i-release ang album. Ganong kalaki ang dedikasyon sa musika ng isang Freddie Mercury mga idol. Noong November 23, 1991, Pinagtapat na ni Freddy na mayroon siyang AIDS at makalipas lang ang 24 na oras mula nagbigay siya ng statement na to ay nangyari na ang pagkawala ng isa sa mga itinuturing na may pinakamaganda at pinakamagaling na boses sa rock music. Pumanaw si Freddie Mercury sa edad na 45. Grabe yung boses niya mga guys ha. Yung mataas na ano, yung mataas siya na parang iba yung pinangugutan ng boses na yung Freddie Mercury, kaya talaga naiiba siya. Tsaka yung pagka-energy, energetic mga guys, di ba? Noong April 20, 1992, isinagawa ang The Freddie Mercury Benefit Concert na pinanood ng live ng 72,000 na katao at bilyon-bilyong katao mula sa iba't ibang parte ng mundo. Nag-perform dito ang napakaraming sikat na mga banda at mga artist tulad ng Def Leppard, Guns N' Roses, Extreme, Metallica, Elton John, Robert Plant at iba pa. Na itala ito ng Guinness Book of Records bilang pinakamalaking rockstar benefit concert. Nakalikom sila dito ng £20 million para sa AIDS charities. Pagkalipas ng 4 na taon ng kamatayan ni Freddie, inirelease ng banda ang pang-15 album ng Queen noong November 6, 1995 na Made in Heaven. Nabuo ito mga idol sa pamamagitan ng mga huling kanta na nairecord ni Freddie Mercury bago ito mamatay. Tapos nilapatan ito ng tunog ng 3 natitirang miyembro. Andito na ang mga kantang Too Much Love Will Kill You at Heaven Will Kill You. Mga guys, yung Too Much Love Will Kill You, huli na pala nilang ano yan. Everyone. 1997 mga idol, matapos nilang i-record ang kantang No One But You, Only the Good The Young na dedicated ng banda kay Freddie, ay nag-retired na sa banda si John Deacon. Samantala, nagpatuloy naman ang natitirang si Brian May at Roger Taylor sa pagtutur mula noong 2005 kasama si Paul Rodgers bilang vokalista. Pero kahit ganun mga idol, hindi nilang gustong palitan si Freddie Mercury bilang nag-iisang vokalista sa history ng Queen. Kaya sa halip na gawing regular na miyembro ang bagong vokalista, idinuktong na lang nila sa pangalang Queen ang pangalan nito. Nakabuo pa mga ito ng album sa pangalang Queen plus Paul Rodgers at umalis din ito ng 2009. Noong 2011 hanggang kasalukuyan mga idol, ay active pa rin ang Queen kasama naman ang bagong vokalista na si Adam Lambert, na kung interesado ka sa kwento nila, ay mapapanood mo rin yan dito idol sa ating channel. Ilalagay ko na lang ang link sa description ng video na to. Sa kabuuan mga ayan mga guys, sabi ko nga sa inyo, kung gusto niyo ng mga ganitong kasing video na may mga tungkol sa mga banda, dyan kayo sa channel ni Aklat PH mga guys. Meron dyan. Tapos pag mag-comment kayo kung ano yung gusto nyo para mag-comment tayo, tsaka kung gusto niyo ng ganito meron kayong kasama manood. I-comment nyo lang mga guys. Okay. Idol, meron silang 15 studio albums, 10 live albums, 16 na compilation albums, 2 extended plays, 72 singles at 2 soundtrack albums. Bumenta ang Queen ng 170 million to 300 million records. Kaya isa sila sa mga best-selling music artists of all time. Inducted sila sa Rock and Roll Hall of Fame, Songwriters Hall of Fame. Nabigyan din sila ng Grammy Lifetime Achievement Award at iba pang malalaking awards at achievements na nagsemento ng kanilang pangalan bilang isa sa mga nastuktok ng pinaka-greatest rock bands of all time. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Guys, diba? Oo. So, ganun pala kalupit talaga yung bandang Queen, mga guys. Iba talaga si Freddie Mercury. Kaya sabi ko, one of the greatest of all time. Siguro para sa akin, pwedeng oo. Pero meron pa rin ako iba kasing gusto. Mga survival, ganyan. Kaya kayo guys, kung comment nyo kung ano nyo para sa inyo yung greatest, para #1 rock band sa inyo mga guys. Okay, susunod ulit mga guys. Gusto nyo ng mga iba't ibang klaseng video na i-commentary natin at sabay-sabay natin panoorin. I-comment ko lang at hahanapin ko para sa inyo. Okay mga guys, bye-bye. Thank you.